Good morning guys! Happy Thursday! Good morning, Grutinting kong mahal! Good morning na! Nanginain ng pambisal. Ayun, uploaded na guys yung vlog nung April 3. Ayun, tapos 4 and 5, pinagsama ko na lang kasi maikli lang naman yun. Ina-upload ko na ngayon. Uploaded na pala yung vlog ng April 3 and then uploading yung vlog ng April 4 and 5. Yun. Ang tama. Mali na naman ako. Nag-routine. Good morning, Poknat! Ayun, nagluluto ako ng baka sunog na tortang eggen. Ayan, yung tirang ano ba yan? Corn beef. Tinotorta ko na lang. Sayang eh. Sayang naman. Oh, diba? Thunders. Ayun lang. Di ko na siya nilagyan ng seasoning. Kasi may lasa na naman yung yung corn beef. Naglagay na lang ako ng egg. And then tinakpan ko para mabilis maluto. Yung steam niya, mas steam na. Ano? Okay, pagkaan nyo na naman, baby. So, ayun, di ko alam kung saan magsisimula, guys. Andun yung dalawang boxes ng mga nilipat namin. Pero itong trash ko na ito dadaling ko kasi maliit ang trash ka lang na kailangan dito. Tapos, ano pa ba? Itong mga lagayan ng shoes, iwan ko na din yan. Pero itong mga, ganito, kukunin ko yan eh. Mga kutsara. Pabibiling ko na lang yung kapatid. Ayan, tapos may extra namang rice cooker sa bahay, sa kabila. Yun na lang din papagamit ko para konting-konti lang gamit ang bibiling ko talaga. Diba? Yun lang. Ito nga, ang dami pa namin yung kaya yung pa. Pero mga shelves, hindi na. Iwan ko na lang yan dito. Sa mga bago nakakanood nung aray ko naman Poknat! Yung vlog yung apartment hunting. So, sa mga bago nakakanood ngayon, ganun din ang sinasabi nila na creepy, baka may multo, may kaluluwa. Alam nyo guys, yung kaluluwa is lagi nang meron yan sa bawat lugar. Kasi madami talagang kaluluwang ligaw. So, di naman dapat kinatatakutan yun eh. Tapos, hindi na rin bago sa akin yun. Kasi before pa sa palengke, doon kami nakatira is meron na doon. So, ayun, dati kasing yun. Kwento ko na sa inyo. Para gusto nyo ng katatakutan na. Ayun, dati kasing apartment din yun, yung palengke na na tinitira na ngayon nila mama. Dating apartment yun. So, yung mga nakatira doon is mga sales lady ng Pure Gold dati. Pure Gold dati. Eh, may doon. Doon mismo sa amin ata. Yung kinatatayuan ng tindahan ni mama, yung parang bahay-bahay nila doon is may nag-suicide doon na sales lady. So, ayun, yun ang laging nagpaparamdam doon. Tapos, laging tawag dito, sabi nga nung ibang, yung mga nakakita sa labas na, para laging may babaeng namimintana doon. Doon sa kay Luan ni Froggy. Para daw laging may babaeng namimintana doon. So, ayun nga, inano namin yung history, dahil nga talaga may nag-suicide doon. Pero di naman siya nananakit guys, kapag ganong nagpaparamdam na siya, ang ginagawa namin is, nagsisindi lang kami ng kandila and then, nagdadasal. Yun lang. Kasi minsan, dasal lang din naman ang kailangan nila eh. Tapos, kapag naglalaro sila, mapaglaro sila guys, ayun, kapag nagtatago sila ng mga gamit. Halimbawa, ID, kasi nung college kami, sapatong mo lang yung ID sa kama para nagre-ready ka lang, diba? Tapos pagtingin mo, wala na. As in, talagang mapapaiyak ka na kasi madelate ka na sa pagpasok. Ayun, tapos papakiusapan mo lang, sige no, please, isoli mo na, ibalik mo na kasi kailangan mo na pumasok, gaya, malilate na ka. Tapos, bumaba ka lang, pagbalik mo ulit, nasa ibang na siya, or nandun siya sa dati mong pinaglagyan. So, parang tinatago lang nila, kaya, di naman na talaga bago sa akin yung mga kaluluwa na yun. Even dito sa ay, wait lang, kapahan ko lang siya ng kanin. Tutuloy ko yung kwento. Okay, tuloy natin guys. Dito naman sa bahay, sa kabila, sa bahay nila Papa, is meron din dyan. Kasi yung dating nakatira dyan is mag-asawa lang, walang anak. Tapos si Manang Gloria, yung babae, is namatay nga. Then siguro hindi rin mapakali, gano'n. Kasi bigla na lang din nawala si Manong Roger, yung lalaking may-ari. So yun, siguro yung mga mga
naiwan pa si Manang Gloria. Ano ba tawag doon sa mga nagbabalik na ano? Mga unfinished business nila. Siguro meron pa kaya restless souls. oo, mga nandyan pa rin siya. Tapos kapag ganun nga, nararamdaman naman namin guys, kasi lalo na sa second floor, dyan sa may CR, dyan talaga yung malakas na malakas kapag kahit dumaan ka lang dyan, maninindig yung balahibo mo sa sa batok, lahat. Pero pagka nagdasal ka na, nagsindi ka na ng kandila sa altar, pinagdasal mo na siya, wala din naman. Eh, nakakausapin mo din, syempre, lalo na, kunwari, lalagyan mo ng pangalan, or ate, kuya, gano'n, sabi mo, huwag ka namang manakot, sabi mo gano'n. Huwag gano'n lang, dadaanin nyo lang sa gano'n. Diyos ko, yung iba naman kasi, okay, porket member to eh. Akala, katapos sila ng mundo. Hindi mo nanakit yan, guys. Mas patakot tayo sa buhay. Kasi, doon, meron silang pwedeng gawing masama sa atin. So, yun. Kung mga kaluluwang ligaw lang naman, walang problema yan. Sanay na ako dyan. Napapakiusapan sila. Kababait ang iba sa kanila, nadadaan sa pakiusap. Wag nyo lang din silang tawag doon. Di ba kasi may salbahe din, di ba? May salbahe din talaga, lalo na kung parang kakalabanin nyo din sila. Salbahe talaga, may salbahe. Pero mostly sa kanila is napapakiusapan. As long as na mag-offer tayo ng dasal lagi sa kanila. Kasi yun yung mga restless nga, mga siguro mga hindi na ipagdasal ng mga kamag-anak, yung mga ganun. So, yun lang. Wala namang hindi big deal yun, guys. Kung iba sa inyo may nakikita, may nararamdaman about doon sa hindi big deal yun. So, ayun, papablessan nga namin, and then basta yun na lang. Tingnan na lang natin kung ang mga magaganap sa aming apartment tour. Magkakaroon yan, guys. So, yun lang ang kwento ko sa inyo. Kasi medyo nakakaumay na yung mga sinasabi na, ang creepy, may multo, baka malasin kayo dyan kasi may kalulong. My God, ang kamalasan, guys, nasa tao yan. Kung gagawa ka ng mga kalokohan, mamalasin ka talaga. Kung gagawa ka ng mga hindi mabuti, mamalasin ka talaga, diba? As long as wala kang ginagawa, diba? Okay lang lahat. Lahira sa tao lang yan. So, yun lang. Sana matapos na yung mga creepy na yan. Mga na yan. Yung mga ghost na yan. So, yun lang. Abangan na lang natin yung yung makeover ng apartment namin. Okay? Yun lang, guys. Nakwento ko lang. And then, what else? Ayun, uploaded na pala yung isang vlog kahapon at nung isang araw. Processing na. So, we'll see you later kasi may lakad kami ni Daddy. May kikitain kami ngayon na auntie ni Badet. Hi, Badet in Dondon. Ayun, later ko nakikitain yung yung auntie nyo. So, we'll see you later. Packing. Ilabas na mga dadalhin. Boosh. Ayun, asa na ang mga ni Kolokoy. Hey, baby tiger. Tiger ba ito? Itong puti na to. Come! Tiger. Liger, come here. Hindi kita maabot. Ayun pa yung isa. Liga, dito. Silapit kaya! Kaloka. Ay, tong-tong tayo dito eh. Yeah! Iyan, doon kayo sa inyong bagong bahay. Aray ko. Ayan. Kayo sa kwarto ni Chris. And the snake. Panakot si Grutay. Ayan. Diyan kayo. Let's close it. Dami-dami na rin kami na impake, guys. Ayun, habang di pa ako tinatawagan ng tita ni Badet. Ayun. Gano'n na muna kami. Impake na. Yung ibang daddy? Dito muna to, yung mga natitira pang... Ay, gaganyanin mo na lang yan. Pati mga kinuha ko ng mga pictures namin. Ilagay mo na dyan. Ayun guys, natanggal na nila yung yung mga curtain. Tapos, ito bukas sisimulan. Kasi hanggang 15 pa daw dapat yung yung magpipintura. Sa 15 lang na maka-lipart. So, yung bayaw ko na lang magpipintura. Pero sila yung magbabayad. And kanila yung mga, syempre, mga pintura. Ito kaya, ipababa ko, para maglagay ako ng upuan dito. Kaya ito, papagpagan lang naman ito, para mawala yung alipabok.
And then may ano na, may cable na oh. Papakabit na lang ako. Mga cable na eh. May abang na ba? So, it's so spacious! Oh, grabe yung ano, yung tawag dito? Kisame, ang taas sa ano, sa front floor. Ang taas niya. Kaya mga luwag. Ito, gagawin kong ano, vanity. Pipinturan din ng puti. Ayun, sakto. May ano na siya. Wait lang. Nag-iilaw kaya siya. Papapalitan lang siya. Yan, gawin ko siyang vanity. May mga lagayan na ako ng ano, ng kung anik-anik dyan sa gilid para ano, maliwanag, malinis. Ito, lilinisin lang. Yan. Ito nga, free na oh. Free upuan na, diba? Bongga. So, yun. Tapos bibila ko yung ano, yung malaking salamin ba? Yung may mga bulb mo din. Pag-unders. Dito ko na gagawin naman. Yung pag-makeup kay daddy. Pandora. Excited na kami, te. Alam mo ba? Kaka-excite. Apo. Ate, ramin ko na yung ano, yung curtain rod. Oo po. Sana sa baba. Sige. Opo. Pati curtain rod, di ba? Ramin ko na rin. Mo dito. Opo. Pero yung aircon talaga dyan, di na gumagana, no? Sabi may diferensya daw. Hindi ko alam ang diferensya dyan. Kaso baka maano na yan sa kuryente, eh. Pero pwedeng ano, palitan namin, eh. Oo. Pababa na lang. Pababa. Pero just in case, halimbawa, lumipat kami, pwede na makuha yung aircon. Ayan, ayun. Kasi sa iba, pag anong, kung anong in-install mo, di mo na makukuha eh. So, ayun, pwede pala guys. Pwede. Opo, sige. Makapalitan na lang namin yan. Kasi yung nandun gumagan. Opo. Kasi yung iba, ganun may patakaran eh. Talaga yung hindi nyo mabitbit. Opo. Sample yun. O, naka-fix na eh. Oo. Kasi yung ibang apartment, di ba? Kung anong in-install nyo, hindi nyo na makukuha. So, mabuti naman. Papalitan ko na lang yan. Ready na sila guys. So, pa-impake na sila. Ngayon ang alas nila eh. 11. Madaling araw daw para walang traffic. Medyo nakakalungkot din. Alam niyo yung kahit na, kailan ba? Kailan lang ba kami dito naman? Kailan ba kami lumipat? Kasi bago mag-ano yung bago mag-Pasko, dito na kami. So, almost na din. Kulang ko lang 4 months din namin silang kasama or almost kalahating taon din. So, yun. Nakalungkot. Sabi ko nga Facebook na lang. Pero syempre, kasama rin namin na matagal. Ako talaga guys, meron ako may separation anxiety ako. Yan ba tawag doon? Yung parang ang hirap-hirap sa loob mo na may umaalis. Ganun. Yun. Kasi, nung college ako, ilang classmates ko yung nakitira sa amin doon sa palengke. Alam niyo, every time na aalis sila, iniiyakan ko talaga sila lahat guys. Lalo kapag nakikita ko, hindi ko na sila hinahatid, pero kasi yung palengke nila, kita niyo palabas yun. Ano ko sa pintahan. Pag nakikita ko silang palayo na dala-dala yung mga gamit nila, talagang iniiyakan ko sila guys lahat. So, ayun, sabi nga ng tita ko, no. Kahit yung may naging friend ako nun, na taga Denmark, ayun, si Sunny, ayun. Ay, when I feel rose, ayun. Ay, ano niya kasi yun eh, dating naging girlfriend ng kapatid niya, yung taga Denmark, and then, umuwi sa province namin. Tapos, yung friend ko, ayun nga, ang lang guys, sobrang ikli lang nung stay nila sa Bicol. Pero nung umalis yun, nung hinatid namin sila sa Naga, I think sa airport, ayun, grabe yung iyak ko nun sa kanya talaga. So, ayun, sabi ng tita ko, alam mo, ikaw, tawag ito, anong pagkakasalan tita ko nun? Masarap daw akong mahalin, or sarap ko daw magmahal sa kaibigan, gano'n. Kasi, every time na umalis talaga. Ewan ko lang kung bakit nasabi ng tita ko. Ewan ko na naman guys, magulo na naman ako. Kaya ayun, medyo nalulungkot ako dito sa pag-alis nila. Nakasanayan ko na rin na nakikita sila dito. Anyway, gano'n talaga ang buhay life. Buhay life. Ang buhay guys. So, kami din naman paalis na. Nauna din naman sila. So,
So, yun, kaka-uwi lang namin guys, 2 hours ago yata. Kaya ayan, bagsak si daddy yun. Yan, ang layo kasi nag-din ride. Tapos kasama natin si Brooke kanina. Dito ako nakapag-vlog guys kasi busy talaga ako sa kakasagot ng mga messages, sa kaka-take ng order, sa pagkukwenta. So, magardo guys. Tapos mentally, talagang pagod na yung utak ko. Ayun. And ano ba yung namin bukas ganap? So, tomorrow is magpipintura nga dun sa apartment and hindi pa pala makapunta sila Jackie tomorrow kasi may ipagagawa ako. So, basta, unahin muna yung pintura dun sa apartment. Pero nandun na yung mga hinakot namin dito kanina. Paunti-unti na lang. Or baka kami ni Daddy mag furniture shopping. Ooh, excited! Ayun. So, bibiling ko lang doon is yung ref. Kailangan ko ng mas mataas na ref. And then, dining table. Yun. And TV. Yun naman. Ang dami na. Pero hindi naman isahan guys ha. Grabe naman yun. Pa isa-isa. So, yun. Ang kailangan namin is yung ref na muna. Kasi sa mga pagkain, diba? Mahirap na may spoil na pagkain. Pero tingnan natin kapag kaya ng budget ng makabili ng isahan, why not? So, yun lang. We'll see you tomorrow, guys. Nailigo na si Chris sa bahay niya. Sabi ko, how guys ko. So, yun. Doon na rin ako mag-film, guys, nung 10K giveaway ko. Happy 10K sa atin! Yay! Thank you so much. Ayun, tomorrow na lang. Bye-bye!